Sorry kayo, no, wala ko nagbra. Sorry kayo, ako nagbra. Ayan. What's up mga mads? Maayong adlaw na tong tanan. And karong adlaw kasi matingala mo sa hikuptan ako, no? Wala mo ko'y silhig manggod sa balay. So, naadi ko'y silhig sa balay diyan. Nakita na ko sa inyo. Kani. Pero ang function ani is para gini sa salog. Kani siya. So, I think na may ngani sa balay ninyo, no? And ang function gina ng silhig yun is tingbon na lugpukog. So, yeah. But anyway, karong adlaw mag-house tour ta, no? Murag isang usa kada ko akong balay ba. Pero i-house tour ta mo, no? Sa akong humble home. So, let's go. So, magsugod ta sa sa kusina. Murag isang okay. Here is my cuisine. Cuisine yun. This is my kusina. There you go. Ako man god is dili ko galuto diri sa balay kay ayon ni consume Herbalife product. Sorry. Basta lahi ko panihapon. So, yeah. So, what I have here is rice cooker para pang steam. And then, I only have blender here. And, yeah. Sula na sa alcohol. Diya ka. And, yeah. Para sa akong tubig init. Mag-teaman ko. Oops. What's that? Okay. And, yeah. These are the products that I use. Yeah, tonight I will be having a Dutch Choco. And kani suda na lang sa oatmeal. Kay ako na lang siyang ginahimong suda na sa oatmeal. Pero very build gid ko. And also, before I go to sleep, yeah, I have beauty powder and collagen. Pero I only take one of them. Ako lang sa nihot doon ng isa. Ayan ako ni consume. So yeah, that's it. Muna sa kusina na ako. And diri sa akong room. Yeah, so muna akong room. Gamay lang siya, and then aircon, and sa few things nga akong suoton. And yeah, my my graduation. Hinulma na ginako na siya nga toga. And hello Mama Mary, Lord Jesus. Sila ito na akong kasturya before I go to sleep and after I wake up in the morning. Muni siya akong gubot ka ayaw akong balay, no? Pero, yeah. So, muni akong basurahan area. Ako pag inilimpyuhan, no? Don't worry, kay malimpyo lang yun eh. So, this is my tripod. Muni yung gagamito na ako sa akong vlogs. So, siya agin ang akong kaabay. Kaabay! Ito, gana. Kaagapay. Yeah, kaagapay na ako sa akong mga vlogs. Yeah. So, siya ginito na akong boyfriend ba? Char! Okay, so, muna akong sofa 1 yun. So, you might be wondering ano na ako yung ka laptop, no? So, I have Dell and I have MacBook here. So, ang kaning Dell sa ako ning work, sa akong munang kumpanya, and then ako dayo personal dayon nga gamit akong MacBook. Yeah. And bagulo ko na installan og Wi-Fi. Yeah. So that's it. And okay. Ako dayong entertainment area. Entertainment area gid. So electric fan ya, kabalo na mo. Tapos na din ko air purifier. And I have the TV here and sumla na sa akong camera. So I have the speaker, Bose speaker. And then ang ilalom ani, yeah, mo ni mga diyan ako ipangbutang akong mga rechargeable lamp. Thank you so much to Chong family. And yeah. So that's it. And also, mo ni akong sofa too. Charot. So, wakoy dining area kay lagi ko gakaon. And dire ko galingkod, higda usahay, and then watch din ko sa TV. So that's it. So wala ko'y dining area gid. Kaya akong dining set di ay naghihatag sa kuha, akong gidala sa akong NC. NC is Nutrition Club, yeah. So ayan, mas matingala mo nga no nga niya akong lighting, no. So I have a light dito nga
Yan. Ako siyang tricolor niya siya. Ayan. And, ako na siyang iset sa yellow. Usually, yellow mo paggabi. Tapos, ako din mga side dayon nga lights dayon kay I'm using dimmer for this. Ako lang sa white kay murag ngit-ngit man. So, ako lang sa i-off. Nakoy dim. Ako i-off. And then, ako siyang i-dim. O, diba? Ma-dim siya. Tapos, pwede po siya masigaw ayo. O, diba, bongga? So, ayun. So, that's it. Pag abot gabi on na gid yun ng aircon kaya para mas mabugno pag ang area. So, lami matulog. Diba? We need, usually gid akong sleeping time is alas 10. Pero, mabuang lagi sa internet, mag-wifi. So, usually, makatulog ko. O, basta makatulog ko on or before 12. Most of the time. Yes. Wala pa isulod akong closet. Closet yun. Akong kaninga aparador. Plastic aparador. Charot. Plastic aparador. It's because ako pa na siyang hapnigon. So, the reason why I'm having plastic cabinet is because kung gusto na ko siya i-dispose, dali na siya ma-dispose. Diba? Kaysa naman mag-furniture ko. So, dali plastic ihapon. And then, that one also. Yeah, plastic. So, there you have it. Ako house tour. Charot kayo, no? I have one area lang. Yeah. Ako nang ibangagan kay para mulahos ang kabugnaw sa aircon. So, yeah. Simple lang, good. Dili kayo, less gamit, less complication. Charot. So, that's it. Bye! Hi, mga mads! So, don't forget to subscribe to my YouTube channel, Burns J. And also, you can follow me on all my social media accounts. Sa akong FB page, sa akong Instagram, Twitter, Burns J lang ito. That's BERNS J. Thank you!